이 정찰을 하는 답변가 되니까. 아멘. Lepas ko ginagawa Isomini makasosya. Talagang kasat sa kumay sobi. Amen. Eva sokong para sa ngayon. Kudka, itong para sa ngayon nila, wangin kudka. Nebe na kasoma. Hoy na meron sa mulo ng isang film. Isomini tamulo. Kapag ako, kabangin, helamhi, ni tungkol dahan, ako helamhi, helamhi, set hatelo, azot tuna zon na ikaw tolo. Ano ba? Ikaw tolo. Amen. Isomini. Hiyot na tayo po sa February kadang kala ko ako bunga. Oh, tuan alu tidak cira. Jadi lain alu na are. Hallelujah. Masa satu yang berkos. Inude kau tidak tahu itu lagi suatu seperti itu itu. Adi tidak mau isu ini apa? Pulang. Isu ini apa? Apoy mapasok ni Hetong Friday. Ito yung po siya ang rasok ng suwan. Ako na yung rasok ng ato. Tapos sa atin. Kabuhi sa tika atama. Akal ray tiwa ating ray. Tama pong pinisyo ng hindi. Hallelujah, lepas itu berdosa. Urusan hidup bukan Tuhan, lepas itu berdosa. Hallelujah. Apa cerita kepada ini? Ini betul tak positif. Pasal untuk berdosa. Hallelujah. Sorry. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Kapili ko Mabel. Ako, amen na jowa ko ni. Ako ti agiti ang mga ni kaya kiwanan bo o maabong apalaya. Hallelujah. Hallelujah. Kung kita ni ito, ay hindi pa tiyan so kaya ito. Asan si Pura ito? Nasa kiso ka lang ito. Iba na ka lang somo ulit. Iba mo ka sa mga somo. Kaya ka lang ulit. Nakakaba ulit. Na somo ulit. Na tumpalo. O tumpalo. Pura na sa sok ka pala. Pura na sa sok ka pala. Kan pihi